Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalangman na halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalangman na halika na sa lungsod ng Tagum. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak bawat buwahan, sagana sa likas na yaman, tanda ng kaunlaran. Lungsod ng taong pinapalangman na halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalangman na halika na sa lungsod ng Tagum. We love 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 Tagum. Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalangman na halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalangman na halika na sa lungsod ng Tagum. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak bawat buwahan, sagana
assigned players. Sure, ating makita na. Hindi makita. Tura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalangman na. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalangman na. Halika na sa lungsod ng Beach Volleyball Tournament 2026. Cycle match number 82. The fighting for bronze to be played in green. Barangay Madao versus Barangay Quezon. Presenting you a referee for this match, our first referee, Sylvester Rogers, and second referee, Luke Maristella. Players, coaches, good luck. First to serve by Manabao. Service error. First point, Busao. Player number 1 is now serving.
5, serving 3. Score 8, serving 5. Warning for court switch. Still serving player number 1 coming from Barangay Busao. Their score is 9, serving 5. Ang service ace, 9, serving 5. 5 puntos para sa Barangay Busao. Another service ace. 11, serving 5. Lumulubog po ang kalamangan ng Barangay Busao. To service ace coming from player number 1. Score 12, serving 5.
Bukangit din.
If the princess should look like Prinsesa? Hindi ko na pinag-live. Sweet naman yun. Yes, welcome to the third set. From Great Between. Barangay Buston. Marisa pa. Mas mga player na guys, players.
Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinagpalagman na halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalagman na halika na sa lungsod ng taong.
Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak bawat buwahan. Sagana sa likas na yaman, tanda ng kaunlaran. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu. We love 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 Tagu. Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu.
Binhi ng ngarin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagpuma. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng taong.
Great show, Igor. Players, Suriel, first to serve coming from Barangay Lupalanaman. Player number 2. And point for Lupalanaman. Run and save. Speed for Lupalanaman. Player number 1 for Lupalanaman. And miscalculation coming from Barangay Kanakutan. Lupalanaman is a mother and daughter tandem. And another point goes to service ace. Service ace. Back to back for player number 1. Warning. To serve for Barangay Kanakutan. Two survey. 5. And sila naman. Nice reception. Yes, very good. Una, derecho. Yes, good. Yes, good. And the baseman goes out. 2 to serve. 6 serving 3. Four serving, 6. Services. Disqualification, reception, easy. Let's go. Pick up. Now, save the ball.
Warning. Player 1 to serve for setting up to play. And so now 7-all. The switch. Player 1 to serve. Spin. Next serving. 7. And another service ace. Abante ng 3 puntos, barangay. Manubutan. Reception. Dulo versus Pierre. Speed derecho. Sakto. Mismo. Player 2. Service. And serving 10. Our next match will be bronze coming from Laura. Tingguman versus Isabel. Want to play? Pasang-pasang. Kapag.
2-4, Capcom. Serve. Run. Speed, hold up. We're going to go on to play. And it counts. Warning. This is there. And yes. Let's switch to dial. It's a lower set. Still blind. We're gonna get down the line. Our official running score set at number 1, 15, serving 13. Error coming from that service. 2. Sa likod. Ay! To serve for Canada, 16, 14, and services. One, two, things on yun. 18.
Joel, yes. Two. Go, Balaban! Switch. Discrimination, code switch style. To the serve, still, player number one. Pass for Bukayo. Player number two, Leslie. Survey. 4. Already, set number 2. Lace man, still good. First run. Saving the ball. Yes. Derecho, Messi. Wow. Connor Robbie. 2. Outside or Bukayo, switch.
set number 2. Next serving. 7. And services for Dumalan Ban. Dumalan, this is the finals. For Dumalan. Yes, it's inside. Want to serve. Warning. Player 2 number 9. Isa, likod. Oops! Ay! Court switch tayo. And technical timeout. Lungsod ng Tagum, punong-puno ng kasiyahan. Umiindak bawat buwahan, sagana sa likas na yaman. Tanda ng kaunlaran, lungsod ng Tagum, pinapalangman na halika na, halika na. Lungsod ng Tagum, pinapalangman na halika na sa lungsod ng Tagum. We love Tagum. We love Tagum. We love Tagum. We love Kulo. Jangan basah. Messi. Jangan suatan. Kena depan. Still good. Ay. Sayang. Mengabur. Want to serve. Yes. Yes, what I say. Push. Push.
tie at 12. Set number 2. Malapit. Nice reception. The speed is illegal. Switch. Player number 1. Tanda ng kaunlaran. And services. Today, stays around. Chance to move it up. To tie. To the serve for Bumalik. Nice save! Up by the net.
trophy and flower check. And our third runner-up for this Interbarangay Beach Volleyball Tournament is none other than Barangay Manao! Palakpakan Barangay Manao! Requesting our players and the SK Council in attendance representative Rico Roales.
Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagpunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalangman na halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalangman na halika na sa lungsod ng Tabo. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak. Requesting the team captain coming from Barangay Busol and Barangay Bicol. We love Tabo. We love Tabo. We love Tabo. Nakalimutan ko? Tanda ng kaularan. Hey, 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 hey. Hey, hey. Hey, hey. Na? Dire yung problema. Sa mic. Hey, check. Hey. Nakusog. Bulyo mo na ba? Hey, check, check. Hey, check. Hey, hey. Hey, check. Hey, check, check. Hey, check. Hey, mic test 1, 2, 3. Ay, hours. Ay, isang pulido ako. Hey, check, check. Hey, hey, check, check. Hey, check. Sure, sure. Check. Hey, check. Hey, check. We love Tabo.
Hello, check, check. Hey. Check, check. It's funny. I don't know. Lungsod na pinili ng iba't ibang Following. punong-puno ng kasiyahan. Umiindak bawat buwahan. Sagana sa likas na yaman. Tanda ng kaunlaran. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na, halika na. Tukso ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod. Check, hey, check. We love Dagu. Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagpuma. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na, halika na. Tukso ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu. Punong-puno ng kasiyahan. Umiindak bawat buwahan. Sagana sa likas na yaman. Tanda ng kaunlaran. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na, halika na. Tukso ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu. We love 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 Tagu. Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagpuma. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na, halika na. Tukso ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu.
Binhi ng ngarin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalangman na halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalangman na halika na sa lungsod ng taong.
is your finals. This is the first ever match of the World's Category Next Division to be played between Barangay Tunan versus Barangay Usapol. And it is the team of our referees for this match. Our first referee, we have Rick Peter, and our second referee, we have referees, players, coaches, get up. First to serve is Barangay Usapol. Player number 9.
Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak bawat buwahan. Sagana sa likas na yaman, tanda ng kaunlaran. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu. We love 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 Tagu. Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak bawat buwahan. Sagana sa likas na yaman, tanda ng kaunlaran. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu. We love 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 Tagu. Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu.
Oh, Mayo. Okay. Welcome. Good evening, Tagum. Live here in the Rotary. Sundan ang kabuuan. Tara, bunali kol. Ajay, wag mo bunalan. Tara, sige, sige. Sarapan pa. Ayan. Out of bounds. Madungog. Out of bounds kanino, kaya ako. Score for Ugat ng pangarap sa wakas ay nagpunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng tao kung pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng tao kung pinapalang banwa. So good. Bunali gol! Ayay ka! Out of bounds for Busaon. Score for Bingkungan. Busaon dahil. Lungsod ng tao kung pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng tao kung pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng tao. We love Tagu. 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 Gi bunalan. Oops. Reklamo sa reps. Reklamo sa reps. Touching the net for Bingkungan, Bingkungan. Violation for Bingkungan. Sa libugan. Ay. Sa lugar naghahari, lungsod ng tao kung pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng tao kung pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak bawat buwahan. Sagana sa likas na yaman, tanda ng kaunlaran. Lungsod ng tao kung pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng tao kung pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu. We love Tagu. We love Tagu. We love Tagu. We love Binhi ng ngarin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagpunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng tao kung pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng tao kung pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu.
said, we are now in the second set of this match. Training Barangay Tingkungan versus Barangay Pusaran. This one. PCC. One serving in. Sir Mario. One serving player number one. Coming from Barangay Pusaran. This serve. Push, yes. One ball. Yes, sir. Push and Maricos, floating line. Nice. Sigaro, Saudi. We love Tagu. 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 Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagpunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak bawat buwahan. Sagana sa likas na yaman, tanda ng kaunlaran. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu. We love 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 Tagu. Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagpunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagu.
Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagum. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak bawat buwahan. Sagana sa likas na yaman, tanda ng kaunlaran. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagum. We love Tagum. We love Tagum. We love Tagum. We love Tagum. Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagum. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak bawat buwahan. Sagana sa likas na yaman, tanda ng kaunlaran. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagum. We love Tagum. We love Tagum. We love Tagum. We love Tagum. Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagum.
Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng tago. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak bawat buwahan. Sagana sa likas na yaman, tanda ng kaunlaran. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng tago. We love Tagu. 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 Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng tago.
Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagpunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagum. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak bawat buwan. Sana sa likas na yaman, tanda ng kaunlaran. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagum. We love Tagum. We love Tagum. Kasi madaog ka rin grade. Bundle 4 championship na siya. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagum. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak bawat buwahan. Sagana sa likas na yaman, tanda ng kaunlaran. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagum. We love Tagum. We love Tagum. We love Tagum. We love Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagpunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinapalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagum.
Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagum. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak bawat buwahan. Sagana sa likas na yaman, tanda ng kaunlaran. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagum. We love Tagum. We love Tagum. We love Tagum. We love Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong Check, check, mic check. halika na sa lungsod ng Tagum. Punong-puno ng kasiyahan, umiindak bawat buwahan. Sagana sa likas na yaman, tanda ng kaunlaran. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagum. We love Tagum. We love Tagum. We love Tagum. We love Tagum. Binhi na nga rin ng tumubo sa lupa. Ugat ng pangarap sa wakas ay nagbunga. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na, halika na. Lungsod ng taong pinagpalang banwa. Halika na sa lungsod ng Tagum.
Okay, welcome sa ato ang championship match between Madaom versus Libuganon. Madaom color white and then kanin Libuganon is color brown. Score 1-all. Madaom serving, Libuganon rather. Palo sa Madaom, salo sa Libuganon. Libuganon score. Ano yan napaon sa Score is 8-1. All right. And we have scored 2-3 in favor of Libuganon. Dito natin ngayon malaman kung sino ang magiging champion. Madaom. Pumasok. Hop. Bola ngayon sa Libuganon. May dalawang kalamangan ngayon ng Libuganon. Now Libuganon serving. Madaom. Error. Court switch. Lamang ngayon ng Libuganon ng 3 puntos. Libuganon now serving. Oh, muntik na hindi pumasok. Scored by Libuganon. Serving 2. Nakuha. Oops! Oy! Di pumasok. Nakulangan ng lakas. Libuganon again. Now leading. Gustong buwawi ng Madaom. Outside. Kanina nakapos. Ngayon sumobra naman. 6 na puntos na ang kalamangan ng Libuganon. Madaom. Kuhang-kuha ng Libuganon. Libuganon. No good. Up inside. Nakabawi na ang Madaom. Down now serving. Inside. Kalahati na lang kailangan habulin ng Madaom. And Madaom now serving. Uy, kinapos. Hindi umabot sa kabilang side. Now Libuganon serving. 1-2 play. Ooh, score by Madaom. Court switch na naman. Every 7 score, magsiswitch ng court.
Madaom na serving. Kuha ng Libuganon. Pineke! Wow, what a nice score by Libuganon. Hangat yung kani siya nga dula, guys. Madaom! Pinalo! Now our score is 6-10 in favor of Libuganon. Pareho magagaling. 1-2 play. Kaya-kayang kuhanin. Oh, pasok. Madaom again. Gustong pumalo. Oh, Pineke. Kuha ng Libuganon. Oops, outside. Unti-unting humahabol yung Madaom. Parehong magagaling both teams. Now Madaom serving. Pineke. Ops, kuha. Pasok. Outside. Masyadong napalakas yun. 7-11. In favor pa rin ng Madaom. Whoops. Nasangit sa net. Sumangit. Alright. Libuganin pa rin on the lead. Serving to Madaom. Oops. Kinapos ang pagguha ng bola. Bola ngayon sa Madaom. 4 points lead by Libuganon. And Madaom now serving. Oy. Sayang. Court switch na naman tayo. Oh, timeout pala. Shout out pala dyan sa mga nanonood. Magandang gabi sa inyong lahat. Malapit na mag alas 12. Dilat pa rin ang mga mata nyo. Salamat sa pagtangkilik sa ating 28th araw ng Tagum. Oh, Madaom, service error. Score 13-9 in favor of Libuganon. Libuganon now serving. Up. Kuha kaya? Pasok. Kayang-kaya. Madaom pumalo. Nakuha pa rin. Para na at a rally. Madaom inside now. Wow, what a nice score by Madaom. 3 puntos na lang ang kalamangan ng Libuganon. Want to play Libuganon. Madaom gustong pumalo. Op, naku. Anong error yon? Hindi ko alam, pero ang Libuganon ang may score. Libuganon now serving. 1-2 play. Nakuha ng Libuganon. Oops, hindi lumapas sa net. Kinapos.
Pasensya na kayo, hindi ako masyadong marunong magtagulog. Tagulog. Libuganon. Madaom, gustong pumalo. Ayun. Hindi pa rin umabot. 2 puntos na lang kalamangan ng Libuganon. Sino kaya ang mananalo sa ating first set championship? Up. Service ace by Madaom. 1 puntos na lang. Sino kayo ang magiging champion sa ating beach volleyball men's rural category? Inside. Service ace again. Deadlock score. Pareho mga palaban. Serving. Outside. Masyado na palabakas yung serve niya. Libuganon. 1-2 play. Nakuha. Madaom pumalo. Inside. Pasok sa banga. Deadlock score again. Ganito laban yung napakagandang tingnan. Hi again sa mga viewers dyan. Up service ace by Madaom. Lamang na sila. Bumaliktad ang ihip hangin. Madaom. Kuha. 1-1 play. Libuganon. Outside. Oops. Unti-unti nang lumulob ang kalamangan ng Madaom. Hiyawa ng mga fans natin. Madaom now serving. Madaom. Pasok. Tumalon lang si Kuya. Madaom na serving. At kinapos. Hindi umabot. Ang kalamangan ng Madaom. Time out. Madaom. Shout out sa lahat ng mga viewers dyan. At gusto ko rin i-shout out yung page namin, yung Dautism. Please follow our page po. Thank you so much. Shout out sa mga referees. Alam kong pagod na kayo, pero laban lang. Malapit na matapos ang ating interbarangay. Libuganon now serving. Our official score is 18-16 in favor of Madaom. Up outside. Kani-kanina lang. Masyadong malaki yung kalamangan ng Libugana. At ngayon, ang Madaom na ang may kalamangan. Kaya pa ba, Sir Kat? Madaom. Outside by Libuganon. Score.
by Madaong. Now Madaong serving. Itinapon lang yung bola. Kanina na ginagita. Kanina na Limugano now serving. Nice first ball. 1-2 play. 1-2 play again. Bilibugano. Madaom. Oy! Hindi lumapas sa net. Score makes you all. Libugano now serving. Palo. Lakas noon. Hindi nakuha ng Libuganon. At match point na ngayon ang Madaom. Kayang-kaya kuhaon ang first set sa Madaom. Idiniretso, pasok! Ang panalo natin sa first set ay ang Madaom. Kung madaog pa ni sila isa ka set karon, tatanghilin silang champion sa men's rural category. And now, ladies and gentlemen, welcome back sa ating 20th Araw ng Tagum Beach Volleyball Tournament, of course. And now, ladies and gentlemen, ang ating laban for tonight is Libuganon versus Madaom for the men's category. Of course, it is rural category. Now they're having a short break. And of course, shout out pala sa ating mga referees dyan na walay buwas ang ilang suporta sa atong game. Karong gabi iuna, and now we're back to the ball game. Now Libuganon is now gonna serve. Now serving Libuganon. Kakayan-kaya na Madaom at hindi pumasok sa net. Score by Libuganon. Now serving again Libuganon. Madaom pumala. At ayan na nga pala, ladies and gentlemen. Medyo mainit din pang ating laban, Fortnite. Madaong pumala. At nilipensan pa rin ng Libugan. At outside score for Madaong. Now serving Barangay Madaong. At ayun na nga po, pumalo ang Madaom. At ito ay outside. Shout out po pala sa aking fan dyan na nakikinig or nanonood sa ating live. Ayan po, hello. Now serving Libuganon. At service ace coming from Barangay Libuganon. Now serving from Barangay Libuganon. Score by Barangay Madaong. Outside po ang kanyang service. At hindi pumasok sa man. Now serving Barangay Madaong.
Service ace from Barangay Madaong. Wow, look at just that serve now, ladies and gentlemen. Very nice kaayo. Ayan. Now serving from Barangay Madaong. Service ace from Barangay Madaong. Score, Libuganon 4 and Madaong 3. Now serving from Libugan. Score from Barangay Madaong. Serving. Score ng Barangay Libugan. Medyo masakit pa ang pito mo. Ayan. Wow, what a nice save! Ayan na nga, pumapalong sila. At nagrarally pa po sila. Kakayanin pa po ba ng Barangay Libuganon? At score from Barangay Madaong. Score 7-4 in favor of Barangay Madaong. Score from Barangay Madaong. They're now like having a great lead with 8 points, 4 difference from Barangay Libuganon. At kinapos po sa palo from Barangay Libuganon. Score 9-4. Warning for corsage sila, ladies and gentlemen. Makakahabol pa kaya ang Barangay Libuganon? At ay na po, ladies and gentlemen, medyo mainit ang labanan natin this evening. At sila po sa pala from Barangay Libuganon, now leading Barangay Madaong with a score of 10-4. Score 10 serving favors. They just switched course, ladies and gentlemen. And now Barangay Madaong is now gonna serve. Score from Barangay Madaong. Wow, they're having a great streak right now, ladies and gentlemen. May iba po talaga ang laban natin ngayong gabi. Now serving again. Sobrang ganda ng depensa ng Barangay Madaong. Pero hindi magpapahuli ang Barangay Libugan. Pumalo at anong verdict? Score from Barangay Madaong again. Okay, timeout from Barangay Libuganon. Score 12-4 in favor of Barangay Madaong. Our score is 12 serving 4. Siloy. Pinakawakas na ako.
now we're back to the party. Yeah, just took a very deep breath. At yun na nga po, ladies and gentlemen, bola pa rin ng Barangay Madaon. Now serving from Barangay Madaon. Score from Barangay Madaon. Wow. Just look at the defense, ladies and gentlemen. Pinaghandaan po talaga ng Barangay Madaon ito. Service error from Barangay Madaon. Now, Libuganon takes the ball again. Now serving. Ayan. Kakayanin ba? Score for Barangay Libuganon. Ayan po, ladies and gentlemen, medyo humahabol na po sila. At kakayanin talaga nila. Score from Barangay Libuganon again. Ay nga po, ladies and gentlemen, unti-unti pong kumakabol ang Barangay Libuganon. Serving again. Aatake ang Madaon. At magdedepensan pa rin ng Barangay Libuganon. Score from Barangay Madaon. Now switching courts. And timeout. Score check. 14-7 in favor of Barangay Madaon. Hello po sa ating mga viewers sa ating live for tonight. Ayan. Hello and good evening. Time check is already 11:36 p.m. Ayan po, ladies and gentlemen. Barangay Madaon Salvin serve. Serving. Atake from outside. Score from Barangay Madaon again. Now serving Barangay Madaon. Service A. What a nice serve from there. Ay na po from Barangay Libuganon. Aatake. Score from Barangay Madaon. 17-7. Now serving again from Barangay Madaon. Service ace. Grabe talaga ang labanan. Grabe talagang labanan for tonight, ladies and gentlemen. Inside score from Barangay Libuganon. Score check. 18-8 in favor pa rin ng Barangay Madaon. Dili siya po mapapindi ang Barangay Libuganon, no? Score again from Barangay Libuganon.
9 serving 80. Score from Barangay Libuganon. Ang korpo ng referee ay outside. Ayun na po, ladies and gentlemen. Court switch. Again. Now serving Barangay Libuganon. Score from Barangay Libuganon. Time out. Score check. 18-11 in favor of Barangay Madaom again. We're on 7-point lead. And of course, once again, happy 28 araw ng Tagum. Ayan. Ay, hindi nangyayari. Now serving again from Barangay Libuganon. Unti-unti po sila kumahabol. Score from Barangay Madaom. Score 19-11. Di siya basta-basta magpapildi ang Barangay Madaom, no? Service error. And the score from Barangay Libuganon. Now serving. Madedepensa ba kayo ng Barangay Libuganon? At hindi nag-success, ladies and gentlemen. From Barangay Madaom score 20-12 in favor pa rin ng Barangay Madaom. Outside, server error. Service error pala. Medyo nabubulong na po tayo. Now serving. Outside, score from Barangay Madaom. And the winner for this game, we have Barangay Madaom. And now we'll give the mic to the one and only Lovely Princess. Once again, ladies and gentlemen, our champion for the award category for men's, we have Barangay Madaom. Barangay Bicunan and Barangay Libuganon. Yes, we will have our awarding ceremony for the 28th Araw ng Tagum Interbarangay Beach Volleyball Tournament. We would just like to congratulate all of the winners for the women's and the men's category for the beach volleyball tournament, of course, for the 28th Araw ng Tagum. Requesting our Sports Council President, Sir Ernesto Ponce, Alberto Ponce Rattler, to be with us here at the court for the awarding ceremony. Kauli na Jude.
Ayan, so requesting our barangays, our coastal barangays. Yes, of course, the Limaganong Busa on Madao. And we going to please be here at the area so that we can start our awarding ceremony. Third runner-up for Ugat ng pangarap sa wakas ay nagpuma. Lungsod na pinili ng iba't ibang lipi, kultura at sining sa lugar naghahari. Lungsod ng taong pinapalang third runner-up, Barangay Busaon! Requesting our players and our SK Chairman Adonis De Vero and our very supportive SK Councilor Rodin Echo. Soon to be Chairman Shalice. Ayan. Sir, I need sir to have our photo opportunity. Congratulations, Barangay Busaon! Congratulations, Barangay Busaon! And our second runner-up is Barangay BB Kungan! Congratulations! With BB Renato. Soon to be Barangay Kagawa daw Bingkungan. Lahiran yun. Lahiran yun ang soon to be Barangay Captain Shoes. Please hand over our trophy and our cash prize via check. Congratulations to our players for the beach volleyball tournament. Ayan, palakpakan natin Barangay Bingkungan, headed by our SK Chairperson Renato Obama Jr. LPT and summa cum laude Barangay of UMTC. Ayan, at syempre pa ang maintinit at katatapos lang na ating set 2 of our 20th Knockdown Inter-Barangay Beach Volleyball Tournament. Congratulations to the first runner-up. Congratulations, Barangay Liboganon. Palapakan natin Barangay Liboganon. Ayan. At syempre natin ang ever supporting SK Chairperson Patrick Aquino. Congratulations, Liboganon, syempre Bugsay Liboganon. And the champion for our 28th Knockdown Inter-Barangay Beach Volleyball Rural Division Men's category is none other than Barangay Madao. Congratulations, Madao. Really Usa Madao. Requesting new players and syempre pa the SK Councilor and Sangatera Rico Rowanes. Congratulations to all participating barangays. And the most valuable player of this game is none other than jersey number 2, Mr. Mark Mundis. Mr. Mark Bugis. Ayan. Congratulations to our most valuable player. Congratulations to our most valuable player of our Inter-Barangay Men's Division Beach Volleyball Tournament. And thank you so much to the States